Hello! Welcome back sa aking channel. Samahan niyo ako magluto ng dinner. Ang lulutuin ko ngayon ay Chinese braised pork ribs. So ang una natin gagawin pakukuluan natin yung ating pork ribs para mawala yung mga dugo ba. So ito yung ating pork ribs. Kinat ko siya ng maliit. So ngayon ang gagawin natin, nagpakulo na ako ng tubig, bali ilalagay natin siya. Hayaan nating mawala yung yung dugo ba. Mahigit 1 kilo to. So pagkatapos nito, huhugasan natin. Pagkatapos, ihahanda natin yung ating ingredients. So, ayan natin siyang kumulo para mawala yung dugo. Okay, babalikan natin mamaya para hugasan. So, ito na yung ating pork, kulong-kulo na. So, pwede na to. Hindi naman natin siya palalambutin, kumbaga, tatanggalin lang natin yung dugo niya. So, ngayon ang gagawin natin, huhugasan natin siya, and then, lulutuin na natin. So, ngayon, umpisa na natin kung paano natin siya iluluto. Maglalagay tayo ng mantika. Pagkatapos, isusunod natin yung 2 tablespoon of sugar. Kailangan itong sugar, tunawin natin. Pag nakikita na ninyong nagme-melt siya, isusunod na natin yung pork. Yan. Kung nakikita nyo, nagme-melt na yung yung sugar. So ngayon, ilalagay na natin itong ating pork. Pagkatapos, isunod natin yung ating 2 tablespoon of soy sauce. Ngayon, titignan natin mamaya kung kulang siya, dagdagan natin. Yung Chinese wine or cooking wine. 2 tablespoon din yung cooking wine. Tapos yung ating vinegar, 2 tablespoon din. Then, lagyan natin ng 1 cup of water. Kasi palalambutin natin siya. So, lagyan natin siya ng 2 slice na luya. 2 bawang. At 2 star anise. So, ngayon, hayaan lang natin siyang kumulo. Palambutin natin siya. Siguro mga 25 minutes, 25 to 30 minutes. Balikan natin mamaya.
So eto na, luto na yung ating Chinese braised pork ribs. Ayan na siya. So maraming salamat sa pagsubaybay. At kung hindi ka pa naka-subscribe sa akin, click mo na yan at para sa susunod na video, ma-notify ka. Salamat ulit. Hanggang sa muli.